So, andito po kami ngayon sa Montserrat. Yan. Pupunta kami dyan sa ibabaw.
So, paakyat na kami. Ay, hindi tunog. So may papunta pa doon sa ibabaw. May hagdan pa doon. Pero punta muna tayo dito sa dito. So marami pong tao na umakyat dito, guys. Oy, bitch. Oy. Yung asawa ko nandun pa sa baba. Nakakatakot. Sa iba pa. Oh my God. Cute. Oh, nakakatakot. Oh.